Mga kabagsik, ayaw ko to sa inyo tanan. Ako na punta. Kami kayo sundano. Tinataang tulingan. Ito. Tinataan ng tulingan. Init pa. Aso-aso pa. Oh. Sarap po. Oh. Binutangan ng talong. May sili. Niluto sa gata. Nakalami, oh. May paksiw na budloy. Galunggong ba? Paksiw. Siyempre, yung tinula natin na bangos. Ikog na bangos. May tanlan. Sarap. Paborito ni Bagsik, tahong. Kami kayong tahong bayo. Tambok kayong. Tagko kayo unod ba? Sarap na tahong to. Kariwa ba? Gigan to Cavite. Baklad. Sarap. Saging. Shirt ba? Kami kayo saging. Tamis kayo. Tagko. Sarap. Kaunta. Bagsik sa doon ko. Samahan nyo na kumain. Inamutra ko karo kayo. Tintaan ng sudan. Sarap po. Masarap na taang tuloy nga malaman. Ang tinik nga sa tunga lang ba? Diretso lang. Sarap. Lami kayo guys. Sa tanan na hindi pa nag-subscribe kay Bagsik, subscribe na po. Kaunta. Sarap. Dami tayo. Sarap yung daguban. Magluto kayo ng bangus na daguban. Sabawan nyo lang. Napakasarap. Walang lasang gili. Lamig kayo ba? Naunta? Lambot na ng talong. Sarap ng talong pag nasa gata. Lami kayo ba? Subo ka lang subo. Sarap.
Shoutout pala kay Master GR. Bye. Naon ta? Hindi ito ba? Dami kayong suda na ako. Ay tao. Masarap kumain ng taong sa araw. Taba. Tambo kayo ba? Init pa. Sarap. Init pa kayo ba? Sarap. Saging. Tamis kayo ba? Lamin yung saging nga kinag ko. Sarap po. Saging. Tamis ba? Kalau mo saging, piliin yung nagko mga para tamis. Gulingan, oh, lamig kayo. Hong, lamig kayo bay. Saw-saw sa gata ba? Sarap. Pasensya na po sa among silingan kay manhaan man imong silingan. Sige ba yaw-yaw ba? Lamig kayo ba? Tahong ni Carla ba? Oh. Sambo kayo, nagko kayo. Sarap. Tambok ba? Grabe ka man ha. Hindi na tumigil. Pinsan na po. Hop.
paksiw. Kilawin ninyo paksiw na ako. Marami kalami. Basta si Magsay pang paksiw. Binisaya na pagkapaksiw ba. Lami kay bay. Kaon tanan ba? Walay labay. Kaon tanan pati tunok. Kaon. Lambot na kasi. Ano na to eh? Pangpangat. Paksyon na pangat. Sausa mo sa gata ba? Sarap. Ayaw kalimti. Lahat ng hindi pa nakapag-subscribe kay Bagsik, subscribe na po. Bagsik sa Donikob, subscribe na po. Kain tayo. Shoutout sa akong nanay. Nay, nakagwapa diha sa kwan ba? Sa among lugar. Ngaon ta. Yaras Bagsik. Sige naghamahab. Minsan lang kami magluto ng baboy. Kasi nakaka-high blood. Si Bagsik, mukhang baboy na. Katawan ha. Yung katawan lang. Bagsik sa Donikob. Ayaw kalimti. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Ayaw kalimti. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Thank you.